pusa mga kapatid. Ayun naman bumaba. Come on, come on. Ayaw kumain. Busog pa yata itong mga to. Sige, kakainin din man nila yung mamaya. Gugutom din yun. Ganda pa naman ng mga pusa na to. Come on, eat here. Dami ko pa naman binili. Ayun, tama yata itong binili ko. Royal Canin.